So ito siya ang ginawa ko kagabi. Ayan ang ating orange juice. Ginawa yan ni Daddy ngayong gabi. Kanina nag-coffee na ako dahil anong oras na ba? 9:30 na. Ayan. Ginawa ko ito kagabi. I need a cup. Ayan tayong melon juice. Dahil maraming melon. Napakalaki ng melon ko. Parang may mga melon pa siya. Oh. Ayan. And ito na rin. So, ayan siya guys. Quesadilla dahil may cheese. So, ang ginagawa ko ay na saute ko yung vegetable. May beans ito, may potatoes, and my egg. Tapos, nilagay ko si tortilla. But this is good with salsa. Ano ba ito kainin? Salsa has to be in, I think. Kagabi, we have Mexican food, and this morning, we have Mexican food. Ayan guys, favorito ng pamilya. Oh, that is so good. So ito siya guys, madali siya iluto. Okay guys, meron ako dito. Meron tayo dito ano, but it's very low. Look at that. It's so low. So what we're going to do is lagyan natin siya ng air. I don't know kung okay kaya siya. Oh, may table dito noon na ginagawa ko siyang pag-editing rin, paggabi, pag maano doon, maingay. So, dito ang hideout ko, guys. But, naisipan ko na, sobra na akong taba. Overweight na ako dahil, guys. Oh my gosh. So, ang gagawin natin is, mag-exercise tayo. Iyan. So, we are going to follow sa shredding exercise ni Chloe Teng. So, tingnan natin guys. Ma-shred daw in 2 weeks time or in 6 weeks time or 6 months time. Tingnan natin. So, I have to start doing it. Dahil parang na-motivate ako. I will show you kung anong gagawin ko everyday for 14 days kung mag-shred talaga ako. Pwede. Oh. Yeah. Oops. No. You better not. Oh my gosh. Ay, kaya ito. Parang hindi yata ito siya ang, ano.
dahil hindi siya may special na pang ano niya dito. Okay. So let's see. Well, it's not that bad. Parang pareho lang yata. Dilig tayo ng halaman, guys. It's so hot today. Look at that. Outfit ni Mami, pink na pink. Ayan siya. Ayan si Mami. Okay. Sabi ng mga anak ko, yung mga weekly newsletter, sabi ng anak ko, oh, Mami, dahil I tried na nag-coupon. Hindi talaga. Hindi ko naintindihan si coupon. Kung may mga rule pala ang coupon, sabi ko, I surrender dahil hindi ko alam mag-coupon. Baka one of these days, babalik ako ng coupon. And then, bumili na naman ako. Hindi pa rin. $35 hanggang sa 3 set sa isang punta ko sa CVS. Walang nangyari. Sabi ko, ay, reset na ang coupon. Maraming ang coupon dito eh. Talagang totoo yung coupon. Pero, depende kasi yan. Ay mo, paano kaya yan nila ginagamit? Dahil, maganda talaga ang math nila. Dahil, sa minsan 600, baka ano lang sila makabayad ng $20, $30. Ano ginagamit nila doon na math? Ay, ang ginagawa ko dito is, yung may mga pangalan tayo, di ba? Pag may mga pangalan, guys, tinatanggal ko yan. So, may mga pangalan, tatanggalin natin yan siya. Check ko talaga. Itong papel is kahoy yan siya eh. Marami pa rin mga papel. Oh my God. High-tech na ngayon pero marami pa rin mga papel na ipamigay. Okay, so ganyan talaga buhay dito. Napakainit at gagawin mo lahat. So ayaw ko yun doon sa loob ako mag-shred dahil galing ito sa maraming mga bags.